sa tuyong kagurangnan na si Kristo. Amen. Sige po, padagos ta. Sa pagpadagos po kang pagpresentar ka mga budget proposals for year 2021, ngunyan pong hapon ang mapresentar na inot. Iyon po ang City Health Office at ang Our Lady of Lourdes Infirmary, as in Atyan, ang City College of Naga City. Ang ma-present po kang budget kang City Health Office, as in Our Lady of Lourdes Infirmary. Mayang iba po, as ito yung namumuta na Dr. Boots Borja. Sige po. Diyos maray na hapon po sa Gabus. Ayun po, bali, ganyan pong hapon, ipipresent ko bali doon ang opisina, proposed budget for 2021. Ayun po ang City Health Office and Our Lady of Lourdes Infirmary. Dapat po nga City College, kaya niya tama-tama po, yan namin si Doc Magnum. Siya naman po bahala ng City College of Naga. Ang budget po for proposed for 2021 halos may dikit lang po pagkakaiba sa budget for 2020. Ma'am, na-picture po. Hintay na po. Magpum po sa travel, trading all the way down po, halos may po kami request na itaas. Kaya lang po, piko-consider mamangiraray itong mga pangangaiputan, lalo na ngunyan din sa COVID na pandemic na kaya po magdagdag ng budget para sa PPEs, shields, masks, disinfecting reagents. Kailan po sa inyo baka pagkaya na po digdiyo sa proposed budget bita aram na po naintindihan naman na grabe ang problema kan city, lalo sa garastusan. Kaya sa mga nga po nag-belt tightening kita. Definitely po ang gabo sa programs ng City Health Office from promotion and prevention of diseases. Yaw na po dyan kabarali ang pag-aalaga sa kaakian sa mga nanay, lalo na sa pregnant mothers. Naman sa proposed po mga bulong, kabali na po ang mga postnatal na mga medicine sa mga pregnant mothers, sa mga newborn. Nakita po sa ngunyan, up to the point na ang DOH po nagpo-provide pa ng mga free vaccinations na naitatautaman sa mga ina. Lalo na po itong tetanus toxoid na 5 doses na pigtataw sa mga mothers to prevent tetanus neonatorum. Aside po kayan, halos all programs po are implemented. Nasa guidelines po ng Department of Health. Pati sa prevention po, yung pangkondukta ng mga fogging misting operation, especially po ngunyan ang pagde-decontaminate. May role po kita dyan. And kung sa implementation ng program, almost 98% po na-implementa ang gabos sa programs from the national sa local po, manungod sa salud. Hindi po sa baba, in sa capital outlay, may propose kaya po dyan na mag-set up kita ng water testing facility. Kaya lang po, piga-ayos pa po si documentation duman sa venue, sa site ko sa Ilalaag. Kasi equipments po, proposing ni Dr. Anyola na ibigla po sa budget ng City Health. Ito pong 6.5. Dahil pa po na ipupush na may purchase itong mga equipment. Pero hopefully po, dahil magtaas ang presyo. Kaya para mag-carry over po to sa 2021. Iyan pong mga facilities na Ilalaag. Yung facility yan po, para yan duman sa magkaigwan sa daring testing facility at Ciudad de Naga. Tango niya kaya baga po, nawasala, nagtitest kang tubig na supply ninda. Nagluluwas kaya po yan, bali gano'n self-serving. Kaya mas marinda po na may independent na water testing facility at Ciudad de Naga. So, ang budget po ka last year, 2020, and then proposed was 2021, halos may pagkakaiba.
Pero ang program po, definitely, 100% i-implement yan. Nadagdagan lang po kaning mga new programs na especially po sa monitoring, prevention, kaning pandemic ang COVID. Yan po ang sa City Health Office. Baka may mga hapot po kita bago ako mag-shift sa infirmary. Sige po, mga sirs, mga ma'am, if you have some questions, pig-present sa to yung doctors, Doc Bito Borja, kang budget ninda, pwede po maghapot kita. As in, dumaman po sa naka-register sa Zoom, no? You can raise your hand and we can recognize you para kung igang kaputan po sa pig-presenter ka sa bagong budget kang City Health Office. Kung mayo na, siguro at yan, ikaw ang mahapot na sa tuya. Sige po, Doc, you can proceed po sa Our Lady po, ano po? Our Lady of Lourdes Infirmary. Sige po. Okay, tapos na po ako sa prevention, promotion kang health, tuman na po kita sa curative, sa rehabilitative. Nagsunod ka na po, nag-set up ng Sarong Infirmary sa Carolina, kilometer 12. Yun po din nag-handle ka mga pasyente na aside sa mga aki, sa mga medical emergencies po duman sa area ng upland na ang covered po 5 barangay, San Isidro, Pacol, Cararayan, Carolina. So, yan po ang covered kayan, pati San Isidro. So, very rampant po ang kaso ng mga vehicular accidents kaya dumana inaagi. Kang mid po, kang June, July, pigsarata po ang hospital. Naginibuta po itong COVID hospital. So, si mga positive po sa COVID, dumanda piga admit. Grabe na po spill over kang BMC. Hanggang ngunyan po, pigda-transfer sa itong ibang pasyente ninda, itong mga suspected, probable na COVID. Piga-handle ta po yan. Duman sa, especially itong mga positive COVID sa infirmary. Aside po kayan, ang City College po, duman sa Almeda Highway, paano po itong pasyenteng COVID na patient. Pati mga suspected. Saka duman po kita nagkakandak ng swabbing to identify para ma-rule out po ang positive, probable na cases. Igdi po ang proposed budget may nagpataas na po kami, nag-request na kami additional na 50,000 sa supplies. Halos parehas po ang budget kang last year. Dikit lang po ang diferensya, mga 400,000 na additional. Hindi kayo sa other supplies po, dyan na malawag itong mga additional na pigagamit ng mga nurses. Pag may mga pasyente po na suspected COVID or COVID, definitely po naka-PPEs yan. Shield, mask. Sa kaya pong PPEs na pwede i-reuse, pigsusulot na po yan after. So halos every duty, every shift, magamit PPEs. Lalo na po si mga kruta sa ambulance. Na ambulance po kay infirmary, yun ang naghahakot. Siya lang po ang dedicated na ambulance. Nagkukuha ng mga pasyente na confirmed positive sa COVID from the residents na doon sa quarantine facility. And then pag-discharge po kita, nagpapataba man ng BMC na pag-extract po kang pasyente from the hospital pag mauli na after 14 days. Iba po ito ginagamit. So, obligado po, driver, nurse, kruta, obligado maggamit PPEs. Kaya minsan, mga 20 PPEs, sarong shift lang po, pagdakul dalagan. Kaya last week, pasyente na po, may aldaw kitang 17. The following day, 11 naman, sinundan ng 4. Kaya ang pasyente na po, total niya na 171 sa syudad ng Naga. Positive COVID po yan. So, hindi na po madalalagan ini. Kasi iba po, itong mga decontamination ng equipment, supplies, charge me lang po sa City Health. Aside itong mga fogging solution na ginagamit na disinfect, misting operation, ang kaso po kandenggi, nakikipagsabayan mo niyan.
Sa hiling ko po yung lang yan, ang may basis naman po kinita sa consumption, magpo sa fluids, gabos, naagapan man po mga emergency, nagkakaipong emergency care, treatment, dumana po pigsa sa local Our Lady of Lourdes Infirmary. Sa hiling ko po yun lang po yan, tabalo halos yun ang ginigibot aral daw. And almost the same previous years. Tabali 5 years naman po ang infirmary from the start. Baka may hapot po. Sige po, kung igapot ng kayaputan, pwede po kitang magtaas kamay and then we sisimbagon po kasi ito yung presenter si Doc Bito Borja. And we would also like to recognize yung presence ng Barangay People's Council Federation and the Queen Federation. Sige po. Alat mo na bago magapot. Masingil po pala mo na ko. Okay na, Surgeon. Okay, duwa lang Ate Marion. Nadadawag na po Ate Marion. Ate Marion. Sige lang po, go ahead po. Nadadawag po, nadadawag. Yes po. Okay na, Surgeon. Okay. Doc Inot, masingil po ako. Nasa ila po si Vitamins kang sa PWD. Ikaduwa po, ano pong pwedeng magibo kang City Health Office para sa benefits kang person with disability, lalo nang pig-estimate na mga 2 to 3 years pa po ang pandemic. Ano pa po ibang serbisyo kang City Health Office na kung saan medyo makakatabang, makakagian sa sektor kang person with disability and isabay na po ang senior and si mga vulnerable na part kang society po. Iyon lang po yan, Dua. Salamat po. Po, maray na hapon. Maninot po kung mga, ito pa ngayon po din mga multivitamins, kung kinakaipuan, mag-PWD yan, senior, available po yan sa City Health. Tang senior nga ni po, si pagi ni Mr. Jimmy Riblando, nagpapahagad po, nagpapakwado man. So, kung talagang grabe po ang needs o pang-ipo, hindi po kami mag-hesitate, ma-provide po kami multivitamins kung kinakaipuhan. Ito pong panduwa mong hapot na ano maipoprovide, may free consultation po kita, provision of free medicines, pati ang referral system po, nakaset up yan kung kinakaipuhan ka mga vulnerable na members kang iba-ibang grupo. Siguro po, nahiling maninda mo niyan, ang GM, yung People's Soul, halos 500 na travelers ang pihiling ka mga doktor ta dyan. Pero may doktor po kita naghalat man sa City Health Office si mga nangaipo na mga PWDs and seniors na nangaipo na ito man po inapabayaan. Aside sa free consultation, na-provide po kitang free medicines. Ate Mario, nadadangog? Ate Mario, nadadangog? Yes po. Ate Mario, nadadangog po? Yes po, yes. Go ahead lang. Okay, Doc, thank you sa pag-asikaso. Aram kong medyo aral daw ka busy. Pwede po magpahingalo ka man daw aldaw. Sir, dahil pwede po yan eh. Pag 4 o'clock, nagbi-meeting po ang HERP. Ako po ang head. Yan po kami dyan hanggang 6. Pag mga 7, 8 o'clock po, naluwas na dyan si mga positive cases. Yan na po ang time, pag-extract sa mga harong kung sa na quarantine facility para ma-admit sa
Bicol Medical Center or di sa City College of Naga. And then, ma-lockdown pa po. Kaya, minsan po nakakalingaw na magturog. Dako naman po kami dyan, kay Bami man si Mayor. Itong Redok, idol ko po sa pagserbisyo sa tao. Thank you. Opa. Yes, ma'am. Good afternoon po, Doc. Afternoon Ning, po. gusto ko lang pong ipaabot sa imo na ano yan, lockdown. Kaya duman sa Moya sa Balatas, naka 10 days na po sindap. Sa pig-monitor ko man po, okay man po ang gabos, pati si pamilya. Ano daw po da kung si harong na lang po da katong pamilya, taday pa nagluluwas si nagpastig kung... Inot na inot, ma'am, explain ko tanto nakapalawig na mara ang lockdown. Iyo. Haluin po ang turnaround kan results from Department of Health. Ang latest pong pigtaong result sa Muya na reading o pigbasa na swab, August 12. August 13 po tayo panaabot. Anong pitsa na po kaya 25? Kaya si Kapitan Nindo, San Juan, yung pero mapalasong mo na daw yung nahapon na nagadanda si Ina. Iyo po. So iba po mga barangay officials sa naman naka-lockdown. Pero itong request po hindi ko consider mo itong house lockdown na lang. Opo. But anyway, nabuo mo naman sa mga na-expose. Si iba naman na rapid na. Tapos ang pigo kaya milang po itong mandatory na 14 days home quarantine or quarantine sa facility. Opo. Pag nakumpleto po yan, with or without result kang swabbing, i-release mo po yan after 14 days. Tayo po ang ideal na cardinal rule na dapat sundon na at least 14 days po naka-quarantine para di naman makaulakit. Opo. Ma'am. Ikaw kami po kanya nahapon pag meeting ang herb sa Balatas. Thank you po, Doc. Ma'am. Sir. Good afternoon po sa Kabus. Kay Doc Vito. Marahin hapon. Marahin hapon po. Ako sa nag-home quarantine. Ano po tabi? Saro po ako sa nag-home quarantine last. Kaya. So si Samu po mapang result. So rin ka po big swab? 13. Yun ang bighanat bingo niyan. Kabali po itong mga nasa Del Rosario, sa Grande. Hopefully po by today magluwas po. Yun lang po naka-deck na dapat na magluwas eh. Dahil daw po, halimbawa kung ano si result me, kung sakaling nag-positive, araw kanina ako na kami sa luwas. Sailing ko kaya iniinot kan DOH yung mga positive. So nakukuha kami na. Usually yung mga nadidiling yung kadaklan negative na. Hopefully negative na. Hopefully daw. Iyo po. Kadakot pong hatid po ko lang ika. Iyo po. Sabay ko po si mga pharmacist duman sa... Iyo po. Si mga pharmacist nagluwas na po sa City Hospital. City Hospital po. Iyo po. Nagluluwas na si resulta kayo. Ito 11 or 12 ito pig swab. Iyo po. Sunudan po kami katong saro. Si Mamean, 12, ako 13. Kung 12 po, yaw ng result kan 12. Dapat lang, Dok, na din naman kayo maghanda. Iyo, i-check talaga po at yan. Kaya naman tabi ka sa kuya. Iya po. Iaw sa kuya, master list. Okay, thank you po, Dok. Iyo po. Doc, may Sir. question po. Afternoon po. Afternoon. Naman po sa budget, di ba may mga asistensya man po kitang na re-receive sa national government? For example, ito ba pong x-ray sa infirmary, ano po? X-ray. Yaw na po to, si Mayo. x-ray. Mapadong ka din, mapadong x-ray laboratory. Sige. Dahil i-time na ko ta kayo ito Oh, kaya sa tuya, nag-outbreak ang COVID. Kaya, dapat tabi nag-ooperate. sa 2021, Doc, may ma-expect daw kitang asistensya from national or DOH. Iyo po, ang pagkakwenta po kayo niyo, kadako lang kita pigsulisita, hanggang si Vice President, sulisita ko itong digital na x-ray. So, pag dahil tabi manag-abot yan, makita ang choice, kundi ang LGO mabakal. Iyo, napapagal kami magparabiyahe kang pasyente, di ba, na-aksidente, o nabagok si payo. It will take about an hour na may ababa din sa Naga para x-ray. Pero kung igwana kita duman na mapaprocess. Baka man matabangan mo ko yung pagsulisit. Doc, di ba ka po sa proposed AIP may 3 million po sa x-ray. Ano? So, ini po ipo-purchase tanan. Dapat tabi i-purchase yan. Kabalil tabi man dyan sa laboratory. Kaya lang nagka-problema, baka ito ang tightening ng expenses na grabe na ang
ini sa COVID outbreak na ini. So ito pang pig-expect palan sa national mayong ano. I-expect naman giraray. Hopefully, pag di kita follow up, baka matawang kita. Tayo ba kaya priorities din daw yan eh. Itong mga rapid test kits saka swabbing aparatos ang pigi-irinot mo yan eh. Na-dislodge si kwenta. Thank you very much po. Ma'am. Sige po, si Ma'am Rosana Ilagan ng BPC Federation. Sige po, ma'am. Good afternoon po, Doc. Salamat po. Sa pamamayo po ni Mr. Alan Matos, BPC, Barangay People's Council po. Ako po kaya napag-ulayang kansarong magurang, manunungod po baga duman sa vaksin na itinatao po sa mga aki. Itong mga garo sa newborn po, ano po ito, Dok, kaipuhan pong magbayad ang sarong magurang o libre po ito na maia-avail kang mga nasa barangay? From the very start po, ang vaccine na yan, nag-aabot sa tuya, hali sa DOH, libre po yan. May ka dapat bayadan dyan. Tang city nga po, mabayad siguro counterpart kung magbakal ang syudad. May pong binabakal, and halos monthly, napasugo po kung kang ambulance magkuha ang vaccines. Magpuon sa flu vac, DPT, antipolio, kapos pong vaccination, pati penta, pneumo, pigtato po ay libre. May ka dapat bayadan. Tano po, may nagpapabayad? No, sige po. Sige po, may ka dapat bayadan po ni donation, may ka dapat itaw. Talagang itataw mo po yan free. Opo. Sige po, salamat po. Sige po. Good afternoon po, Doc. Sa Muya po kaya, Doc, ito pong mga may vaccine po na sa barangay na may pagsisingil sinda. Sige na po, ipabotan din sa ako kasi nagsisingil. Ang nagsisingil ay siguro po, day ko po garo pa. Pero alam mo tabi, coach ko anong vaccine? Ano po ito, ma'am? Itong sa baby po, siya, Doc. Kadakol kayong vaccination, pitataw, takadak lang ang vaccines tamang po, iaki yan. Tatawan na yung vaccination. Hanggang 2 years old, dapat tapos na. Pati HEPA B, kapos sa vaccine siya, ang pinatawad na free. Sige na lang, tabi, kung nasubok ka magtaram, yaw na ka sa office, sabihin doon sa kusay na barangay, taday po pwedeng arog ka yan. Yeah. Sa ma-identify po ni Duke, ano si vaccine na bigbahaga ng among. Yeah. Sige, alam doon ka sa office, sabi. Salamat. Good afternoon, Doc. Sir, Ako ma'am. po may hapot. Ako po si Marion Ramirez, ED kang NCPC. Ma'am. Ang hapot ko po, although may igo po baga kita ngunyan, talagang naka-red alert kita for COVID. Paano po pigsisiguro kang City Health Office, kang OLI, ang serbisyo sa iba pang mga kamatian po baga on health matters? Yun po ang gusto mi pong madangog sa part. Kasi arami po na ang mga usual na mga hilang po or atake, yaon po dyan. So, paano po siya na ma-manage? Okay. Ma'am, may pinapasulat kami protocol, ano? Dapat ko baling one-sided lang. Dapat igwa pong kami role ang health. May participation man ng community. Pag sinabi mo nga ni po na hindi ka magpararuluwas, kumain kami importanteng lakaw sa luwas. Kung pwede po, dahil magluluwas. Tapos sa face mask, aside ka, distancing. Iyan po ina-address mo yan. Lalo na mo yan po na garutulong pamilya. Ha? May sarong pamilya sa Dayangdang. 11 itong pamilya kapos nag-positive ng uru-urulakit. Igwa man po sa San Felipe, 8. Itong 8 po ito, in-extracta yan. Kami na po nag-aasikaso kayo na maialag sa quarantine facility up to the point na marahay na, maulian. Ngunyan po, itong mga nawawalat sarong na nangangaipo po ng tabang, especially itong dahil makahiriro, dahil na makalakaw, severely ill. May ambulance po kita na na-responde, pigko ko ayan para ma-check upan. Usually po, pigdadala tayo sa City Hospital. And then, na-provide man po ng bulong, nagkaigwa lang pong problema last week, tapig lockdown, misin, pharmacy ka City Hospital, tayo ang empleyado nag-positive na duwa. Ngunyan po, operational na. Kaya kung ano man po itong mga vulnerable sectors na nangangaipo, kung pimpagi po mga apod, pwede sa ComSen, kung saan, para masundo ta. Kaya di pwede mapabayaan yan. Segunda lang ako, Sir Alan. In addition to that question, sir,
sa personnel, enough po ba o kaipuhan, tanahiling ko man po digdi na may request, via DOH po ini, ano po, Doc? So, ano pong kalagayan ta ka mga personnel ngunyan? Okay, kung sa personnel, ma'am, ang DOH at tatamang, bali ko kitang inabot na NDP, nakadeploy ng mga nurses. Sa ngunyan po, mga 12 na po nakayaon sa tuya. Ito pong kaipuhan ko na maray na medtech na nakakandak swabbing sa rapid testing. Dati po, duha lang ang medtech ko sa City Health. Ngunyan, nag-hire po si Mayor ng 7 na contractual job order. Yan po sa tuya. Tayo yan po nagmaman. Especially sa GMR Coliseum po, ta GMR na 24/7. So anytime may mag-abot pong LSI or OFW, duman ang agi, na-rapid testing po tulos, aram na ang resulta. Si mag-positive sa IgM or IgM, hold na po duman and then diretso na sa quarantine facility. Sa kanya po, pinagkakasya mo yan, nagdagdag pangani po katong mga contact tracers. Yun na po din sa mga dahinggayong dakol na trabaho sa mga iba-ibang opisina kan City Hall, pig-recruit po ni Sir Frank para i-deploy duman para dahil na kita mag-hire. Mga empleyado po ni kan City Hall. Siguro mga 17 po ning tao na nagtatabang sa contact tracing. Kaya sa hining ko po, sa ngunyan sufficient enough. So hopefully po, yan ang paradako lang kaso. Kaya lang, maski po nga makita celebration Campania, Francia, ang mga hotels po sa Naga fully booked na. So ano in-expect po? May maarabot mang giraray. So yan po ang mga babantayan ta. Hopefully po mag-cooperate, bigadalan mi nga ni po kung istriktuhan ang border, dapat po i-lessen na naglalaog. Kung sa Naga lang talaga po, si Pinuunang gani, makadang dakol na problema eh. Tabali, 2 months kinamayang kaso, igdi eh. Kaya nag-abot lang po ito nakasakay sa PNR na mag-ina, nawa na po kita na labo-labo. Ito lang po, naglalaog sa tuya ang problema. Kaya, hindi maabot pong na Peña Francia na mahingani po ang celebration. Expected po na may madagsa, may mapalusot kung paano makakalaog sa syudad ni Naga. Mga pilgrims po yan eh. Dahil mo maibitaran yan pag mga gusto maglaog. Okay na po. Sir Alan, may question po. Sige po. Sir. Good afternoon, Giraray. Yes, sir. Ini po is purely observation. Bako mong hapot, pero maybe later may kaputan. Since July 18 po, na-observe ko na since the start katong. Good afternoon po, Mayor. Afternoon po, sir. Since from the start po na nagpuon ang pagtesta ng rapid testing sa City Hospital, Naga City Hospital. Yaon po ako dumang kang pagpuon kang pagkandak ng rapid testing. Pigsisingil ta po ba kasi na ang 650 ang bayad kang rapid testing. So, naobserba ko po since from the beginning katong nagrat ang City Hospital, medyo po may nababalga kitang health protocol. Ang sarong observation ko po duman, day po kita nagkaigwaning 1 entrance, 1 exit. Ang sabihin po, ang nagpaparapid test duman sa Satuyang Hospital, kung sa isa naglaog duman man siya maluwas. Ibig sabihin po, pwede po mag-urulakitan manggiraray. Diba? Ang ko yan. Ni-raise ko na po ini kay Sir Gumba since July 18. Diba? So, sabi ko, nako sir, mas maray pang obserbaran nindo, kamo mismo maghiling kung inibang sa tong facility tama o sala nagibuntang o testing kang rapid testing or anything na about COVID. So sabi ko, siguro garo sala po kasi ang facility ta is sadit. Pangadua po, nadi-deprive ta na sa mga OPD. Ibig sabihin po dyan, almost from 8 o'clock na 24 hours kayo katudok nagjo-duty. So, from the start na nagbukang liwayway, na po ng rapid testing, all the way down to 3 p.m. So, kung sabihon, ang nag-rapid test pa po, duman na hali duman is from Manila, Cavite, si Cataraid na lugar, na centralized na halos si pag-rapid testing. So, ang nangyayari po, siguro po, bako lang po BP sa Antarako, ako po ang board chairman kang Union, kang Nasilgaya. So sa hiling ko, si mga empleyado, dahil po harayo na magkaurulakitan. And
sa ngunya nga po pala, nakabali po ba ako sa contact tracing. So kung sabi yun, garo pigihiling tabo na dapat siguro maghanap kitang maray umas dakula na lugar for rapid testing or swab testing. Kasi pigihiling ko kaya, Doc, nadideprive na so katuyuan kang Naga City Hospital. Itself, nakatuyuan niya. As hospital siya, na dapat nag-aalaga kitang may mga hilang, bako itong nag-aarabot pa sa ng hilang, na data pangaram ko, igwana sila umayo. And ang kalaban ta po, data man ay hiling. So, sinuggest ko po yung kay Rene Gomba, and si last part na text niya sa ko is, kung gusto niyo po, ibasahon ko, good PM, matter is raised in the PF meeting. Pinapaharap si Dr. Sanchez, alternative, not JMR Coliseum anymore as it is already a holding quarantine facility. So, hiling ko po, Doc, dapat di kita magpundo duman sa paghanap na lugar na kung saan ikukundok tatang araw ganing testing kasi maselan po baga. And sa hiling ko po, ngunyan, mas masakit pong mag-lockdown ng hospital. Kasi sa hiling ko po, pag nilockdown tang hospital, hirak man si mga pasyente, si mga badus dahil na nakakaralaw. So, I am suggesting po siguro na magkaigwa na kitang budget for next year, kung dahil po kaya ngunyan na mahanapan tayo ng dakulang place just for itself na magkondukta kita katong mga rapid testing or swab testing. Kasi sa hiling ko po talaga, arog sa mo, day harayo na baka may madagdag pang sa mong maka-quarantine. Yeah. Yung man lang po yan. Diba? Thank you, Cap. To start with po, alipot lang natin. Nagpuun po ang rapid testing sa City Health. Ginigibo mo si JMR for free. I-identify mo naman po si mga beneficiaries, si mga LSI, saka si mga OFW. Free po yan. Kailan ka nagdadakol na po si pasyente na kayo pong directive, saka ordinance. Directive po na ilipat na lang sa City Hospital si mga paying po na corporation, mga corporate po na gusto magparapid ang mga empleyado. So nagkaga pong ordinance, i-charge nga nila 650 per test. Ngunyan po, operational siya 8 to 5. Nagrarapid po sa mga, may mga request, tapos itong mga sa korporasyon. Kaya po ngunyan, siguro, anyway, hindi magano po ang City Hospital for the budget hearing. Siguro ipaabot po kay Dr. Sanchez. Sa iya naman pong jurisdiction ang pag-operate. Pero i-remind ko po katong suggestion na wider area. Ito mga sabihin na, maski mga nasa corporate yan na mga empleyado, may mamawara dyan ng suspect or probable na pwede makaulakit sa normal na pasyente. I-open mo po yan sa HERP meeting. Salamat sa suggestion. Ito pong sa swabbing, kami lang po ang nagsaswab. Naswaban po ang BMC, pero kadaklan po kang swab sa mga taga-Naga sa City Health Ginigibo. Ginigibo mo pa sa facility. Ngunit sa City Health na po Ginigibo, ito naging issue po sa triangulo na may pigso swab na ina, si tulong aki na katindog. Na itong tulong aking ito, pig swab na ito kay bahan to kay ina eh. Habo maghali si mga ina, pig swab na si mother. Kaya lang naging issue po ito. Kaya din ako nag-explain karta, ito pang rason eh. Pig swab naman, may makuha mo lugar po sa triangulo, tada sa barangay hall ko may nakaburol na gadan, alangan naman kami magsurab. Kaya naghalap ng maray na pasilyo, iyon na po ito ginibuhan si swabbing. Ngayon po, kita nagkakadakan swabbing kayan, ang turnaround lang po ang problema, medyo haloy-haloy. Kaya naabot po ngayon, 12 days na mapan-result. Tapos po kung iba nagre-request swabbing na mabayad, usually po ang charge kayan, bakit ay di sa Naga may bayad? Sa Manila po, 8,000 to 15,000 ang charge ng swabbing. Hindi po sa Naga free po ginigibo yan. So, yan pong status sa ngunyan sa mga swabbing rapid testing. Dok, may saro pa pong kaputan. Digdihali sa Zoom. Ngunyan, napalawag na ang flu season. What are the mitigation program being done as to not be confused to or with COVID symptoms? Po, ang kwenta mi Pastor, ang clinical signs and symptoms ng COVID sa flu ay nagkakarayo. But sa ngunyan po, may nag-abot ng vaccines para sa senior citizens. Naitaw na po sa mga barangay, mga midwife they provide free shots for flu. Kaya lang po, para maintindihan nito, ang flu, usually po, 1 year lang yan. January to end of December. Pagkapot ng end of December po, another strain ng virus ang flu na nakuha sa bagong strain ng virus. For next year po yan. Pero kung yan, hanggang December po, effective itong pigtatang vaccine po, halina sa DOH.
So tatawan mo na pong inot itong mga senior citizens para di po ka masakitan sa barangay po provided na nakaready ang standby duman. Naka-standby po doon ang vaccines. Ngunyan po, since pares halos ang clinical signs and symptoms po kang flu sa COVID, igual naman mga differentiation, lalo na po ngunyan, pigihiling mi, sa katakulo na kaso na encounter mi, ang cardinal signs po na loss of taste saka loss of sense of smell. Saro po kadaklan pag natitest mo po yung sa swab na positive sa COVID. So yan po, nawara ng pagdamit, nawara ng pagparong. And then may accompanying na po, nagbe-diarrhea na po ngunyan, abdominal pain, colds and cough, chest pain. Usually po yan na nahihiling sa mga COVID patients taon yan. Kaya baka po, pikukuyan may na 6 years old and above, 20 and below, sa harong muna. Takatak lang po kang mortality nagagadan. Ito pong mga may concomitant na hilang, diabetic, may cancer, usually po yan ang nadidisgrasya. And sad to say po, pag na-diagnose sa COVID, nagadan, mana pong burol, automatic po, diretso sa crematorium. I-cremate po yan o diretso ilulubong. Kanak lang po katong apat na mortality sa Naga, cremation po ang inagyan. Salamat po, Doc. Any more questions po? Ano man? Dok, nagaramdaman ko, ano na palang po ang status ni punong barangay Peña saka itong pamilya nila? Eba. Si Barangay Captain Peñas po, Kang Del Rosario, papaulio na po ito. Hopefully by today or tomorrow. Tapig luwasan sa ICU eh. Naka-recover naman po siya katong pneumonia niya. Kaya hopefully by today or tomorrow ma-discharge na. Tapos 14th day niya sa aga. Kasi patabi doon sa Roman. Si family niya, Dok, Big-lockdown ta si Harong, si Aki, sa si Kuyan. Kaya naka-lockdown si area niya. Pighalata lang kabali sa 13 August 13 na pig swab si resulta. Pero pag nag-14th day na sinda sa aga man, ililift mo na lockdown naman. Dapat asymptomatic. Bali tulong kapitan yan man eh. Kapitan San Juan. Kasi Kapitan Bang Oliva. Ay, sa Del Rosario Grande. Itong chief tanod niya na nagadan. Kaya yan. Hopefully by tomorrow po, out na gabos namin. Mayon na pong hapot siguro. So, thank you very much, Doc. Thank you po sa inyong gabos. Salamat. Padaman na po kita sa City College of Naga, si Sir Magno Conag Jr. Ay, salamat, Doc. Ang ma-present po kang annual budget for City College of Naga. Medyo tagilid kaya ako masyado eh. Pwede bang ikuhan kita? Sige, Doc. Okay, thank you. Ito na. Sige. Good afternoon again. I am Magno Conag Jr., the college administrator of the City College of Naga. Our budget for this year is just very small. But certainly we could live by it. Okay, we have the 2021 budget allocation, which will be discussed later. But here we would like to find or to let you see this. Kaya medyo nag-ano tayo ah. Okay ba? Okay. Let me start with our vision. The City College of Naga is the premier educational institution. We are delivering quality academic excellence
for the academics, and particularly on the services for people. The next one is about, next please, the mission. You can see that our mission is first instruction, research, and extension. These are the things that we don't have much in our college. The only thing that we have is that of the instruction. But research and extension, we have nothing. That's why we are making ourselves, doing our best to have our extension program and also research program. Here is our organizational outcome. We need to deliver the best service we could for Naga people. Although CCN is serving other students from other provinces like Masbate, but still we maintain that delivery of quality service to all students who come to us. The core values of the CCN are service, honesty, and prudence. We always maintain this honesty. In our own way of saying, do what is right, fair, legal, and moral, fear no one. That's why in our services, we maintain that honesty. We don't want anybody to pull it down by anyone. We have the comparative enrollment. This is only good for 2 years, last year and this year, because I took over as the college administrator just last February 1. And that from that date until the end of December, we have performed many things already. Because if we will not, otherwise, we will not be able to render the best service to the students. In 2019 to 2020, we have the enrollment of the total of 431 students. 431. Plus, in the second semester, we had only 392. The question is, why do we have 392 only during the second semester? Some of the reasons are these. One, failure in the academic performance. Second, some of them drop out. And the third, some of them are no longer interested. Despite the fact that they are free, the tuition fees, still they would not like to study. Kaya, we try to find out the defects of the students. From the beginning, nagkakataon, from the beginning, sa entrance examination pa lang, dami nang nababagsak because of the background of the students. The next one here is about the 2020-21. Let's see. Okay. So 2020-21 this year, you can see how many students do we have already. As of today, there are only 285 students. We decreased by 146. Again, the first reason is that of the failure to comply the academic standards. Many failed because some of them are just carefree, and some of them did not comply the assignments, and we are strict in the academic performance. And that's why we have also, one reason also is that of the COVID. And the third reason is that of transportation availability. The next, please. We have the passing percentage. As of 2016, yan ang performance ng City College. Wala pa tayong 2019 dahil wala pang examination. No, wala pa. April 2016, 100% passing percentage. November 2016, 90%. November 2017, 77%. 2018, 100%. And November 2018 is 78.75. Now, these are the results of the efforts of the teachers. We did not want students to be balagbalagun, tawag sa balagbalagun. Anybody who is not doing good in the subjects, we try to kick them out. Much more of discipline. Next one, please.
we have some accomplishments. During the time that I was not yet there, the policies of the college were scattered. There were unwritten policies. There were no such policy governing the board, policies governing the faculty, the administration, the students, and even the merit system for the faculty. I did it. The first place is I made the CCN College Code. This was already approved by the board, CCN College Code. This includes the administrative, the faculty, and then the fees. Wala man. Mayo ba? O sige. Sandali lang na video, nagparong-parong sa kuyang ano ah. Bagong battery ko, siguro ang distance. Next. Okay. So the second one, well, we had some researches conducted by the students. We did not have the compendium of it. This is very necessary in terms of evaluation of the performance of the college. And here we have the compendium research abstracts. That's the second thing that I did. So we have the copy of those. The third one is faculty manual. Before there was no faculty manual. As if all the policies were just scattered. You can just pick it up from anybody, from the words of mouth, and then from other students. But there is no specific faculty manual. So I did that from the time I took over. February I started, April, and then until October. Another is the CCN merit system. There was no merit system that was used by the CCN. And this is the cover. The City College of Naga rewards, recognition, and incentive policies. By the way, under this merit system, we also adopted the NCC 461, the Budget National Circular, which is allowing teachers to have to be paid with overload payment of overload subjects. If you're allowed 24 units, if you exceed 24 units, 3 or 4 or 5 units, you will be getting paid based on the NCC 461. The student manual was also made by me. That was not in place before. And the next one is the policy guidelines for administrative and academic councils. These were already approved by the Board of Trustees. The next one is organizational chart. This was approved by the Board of Trustees, which is prospective in character. Because as of today, we have the president, the administrator, the administrative officers, 3 and 4, or 4 and 5. But here is the prospective one. From the Board of Trustees going down to the college president, and then going down to different units where which will be filled up in the future. But this moment, wala pa tayo. Marami pa. Later on, makita nyo anong positions ang hindi pa napapasukan. Now we go to programs, projects, and activities. First, we have enhancement, advocacy campaign, other general services, then plantilla positions. There are 8 of these, and surveys. Let's go to number 1. Enhancement of facilities. You should understand that our college is only staying in the city college and in the city health building with 2 classrooms and 1 office. All of us are staying in 1 office, except the registrar in small office. I am occupying only smaller than this part, half of this. But just the same, I enjoy staying with them because I could talk to them. So we have the enhancement of facilities. Hopefully we will have the facilities improved by the next school year or next calendar year. We need to have more rooms because we only have 2 rooms with 6 sections. We are using the centrum, we are using
the library, and we are using the blue room. Target, we have to target the 700 enrollees, but unfortunately, we cannot do that. Bakit? Our classrooms are occupied by our students who are COVID students. Sa kanila na muna yun. So that is our predicament this time. It's very, very hard. But yet we can live with it. Let's just make some adjustments anyway. Advocacy. Now, we are introducing our school to the students by sending them the so-called brochures and flyers, leaflets. We need to have more applicants for enrollment, but yet some did not. The reason why they applied for us in school for midwifery, one reason, the common reason, in our interview and our examination, please write about your intention. Anong yaon? Because the tuition fees are free. Yun lang. But because you're very strict in the screening, dahil sayang din na pupunta ka lang naman sa amin, yan ang palang gusto mo eh. Dapat mag-aral ka. Okay. Our target is at least 50% of the students, and with 100,000 allocation. That is a sample of our flyers. And then this is our building. That is the building now of our students, new students, the COVID students. And then we have the other general services, the salaries of contractuals. You see, I am a contractual. Alam mo na yun, di ba? I am a contractual. I am one of the 6 contractuals. And we would like to have the compliance of CHED requirements. Under CMO or CHED Memorandum Order number 33, 50% of the faculty must be permanent. But none, wala tayo ni isa na permanenting faculty. Okay? So we need to comply the requirements, and here the mandatory positions. Ito na. Alam niyan dati. Mandatory position. Okay, what are the mandatory positions we have? College president. Mayroon tayo si Dr. Borja under the resolution or the ordinance of the city, an interim president. Pending search for president. Yan ang bakante ngayon. Baka may gusto mag-apply. And then school nurse, bakante din yan. Pero wala pa rin. Librarian, wala tayo. Another one, registrar, mayroon na tayo dyan. Guidance counselor, wala pa. Then clinical instructors. May open tayong 3 clinical instructors. Only 2 were occupied. The other one withdrew the last hour. I don't know. Kaya di na lang pagkakuha nito. And then academic instructors. So CHED number on CHED MO number 33 requires 50%. But 0 tayo dyan. Di tayo papasa. Plantilla positions. Among the areas for accreditation purposes, I am a senior accreditor sa PASUC, Philippine Association of State Colleges and Universities. I found out that not one except the vision, mission, goals, and objectives ang pwedeng pasahan ng City College. All the rest, hindi papasa. Administration, wala tayong presidente. Faculty instruction, wala tayo. Dahil 50% sana, pero 0 tayo dyan. Curriculum, maganda ang curriculum natin, pero hindi pa na-evaluate yan. Kaya we are applying for accreditation for the curriculum itself. Then research, wala tayong research. I conducted my own research for the City College of Naga. Then extension and linkages, wala tayo. And then library, ito. Ito ang library natin, pero hindi ito sa CC. Wala tayo. Kaya we don't have books. And then we have laboratory. Ano ba ituturo natin na laboratory? Wala eh. Physical plant and facilities, igwan na sana, kaya lang, ginamit man kasi ito yung ibang estudyante. Support to students, we have. So these are the areas in the accreditation. As I am an accreditor, I found out that only one could be passed by the City College.
Kaya hinihingo ako sa administration, giningo ako na itong mga policies na ito, ginibo ko na eh. Tapos, hopefully, magigibo ko pang iba. Okay. Sa PS, we have permanent positions to be filled up, but we don't have much. And then, we have the General Administrative Services. At any rate, I would just like to go on. Sa gas or General Administrative Services, the present employees, you can see. That's why we propose this budget para madagdagan kami. Administrative Officer 4, Igwa. Administrative Officer 5, Igwa. Registrar, Igwa. 2 casual employees. And then 6 contractual employees. That is where I belong. Contractual employees. Okay. So wala kami talagang pinagkasabi ng importante na sabihin natin regular? Wala rin. And then here in training. In this training, if you see that, faculty, non-teaching employees and students, I conducted my own training sa mga estudyante saka sa faculty. I even conducted lecture, those who would like, someday I would do it again, a lecture on how to write a thesis. I have the book. Sino sa inyong gusto? Okay? So I just browse it fastly. On the survey, we are trying to conduct the so-called tracer study. Hindi yung tracer sa mga COVID ha. Tracer study, where our students now, where are they now? Pag after graduation, nasaan na? Ano bang nagagamit? Because some of our graduates, as I was informed, are going into stores. Sales ladies. Mismatch, hindi ba? Mismatch. So kailangan, kung anong natapusan mo, dapat sana doon. Kaya we are trying to have the treasure study of our students. We will be conducting that this year. Okay, as I said, okay, so we are going to conduct surveys. Here is their program of appropriations. At bilis-bilisan ko lang baka makatulog kayo eh. Ito, bigyan ko lang, pero medyo idiretso ko na lang. I think that siguro makikita naman nyo. And then the other one, personal services. And let me go direct to some, dahil nakikita naman nyo yan ng budget namin. Without, wala kaming MOE, pero nag-propose kaming MOE. Bakit? Wala kaming laboratory. Chemistry, physics, wala. Library, wala. Computer, wala. Ngayon, sa isa lang ang samuyang printer. Dati tulo, ang duwa, raot. That is the hardy modules this time because we don't have printer. So I asked already the help of Frank. Okay? So the total of our budget actually without the MOE is 13 million plus. With the MOE is 15 million. Pero yan ang medyo mahirap sa muya. Sabi ni Mayor, pwede ba na yan ngunyan COVID ang Sabi ko, okay lang, wala pang masasabi eh. So we will be provided by next year, by January. Okay? Bilis-bilisan ko lang to. These are just the outputs, expected outputs of each. And then we have the advocacy campaign, what we are conduct school visitations, we did that already. And then info dissemination through media, we also use the CPO for that. And participation in sports, almost we got a champion. Kaya lang, medyo siyempre, hindi tamakuha ng lahat eh. Increase the number of enrollees. As of this moment, we cannot do it because of the limited facilities. Hopefully by next year we will have. And then other general services. We have, I said, we have contractuals. We have to fill up at least 4. Mayroong mga permanent mga employees sa CCN. Nagahang yan. Okay?
our main purpose is to have the faculty hired, is to comply with the CHED Memorandum Circular. Otherwise, we cannot really pass through evaluation. Sad to say, sabihin ko sa inyo, we applied for recognition as higher education institution. Big survey na inig noong pang 2016. Binigay ang resulta 2017. It was not acted upon. Pagdating ko noong 2019, saka na. So we provided all the documents and we were one of those na nakalagay doon, not qualified. Ano yung not qualified? Yung sa Unifast. Yung bagang libre tuition fees. When I tried to find out and then tried to scan documents, all documents were submitted, only it was not appreciated. All the documents were there. Kaya I made an appeal, appealing for review. Reviewon ang documents para sigurado kaya on duman. Ako I'm sure na noon para makabali pag iraray kita. Putol-putol ugat. Diretso na lang ani. Pasensya na, dire-diretso na muna ta video naghang kaya it takes time ano. I don't want you to sleep. You know, there's a story about that one. Si San Pedro sa kasi Satanas nag-urulay. Sabi ni San Pedro, padakulang kitang tao. Sabi ni Satanas, sige. Duman sila sa sarong lugar. Mahiling, sabi ni San Pedro, sa simbahan kita. Pagabot simbahan, sabi ni San Pedro, hilinga, nagdadasal sa kuya yan ng mga tao. Satanas, sabi niya, ay wala ako. Duman kita sa beer house. Sabi ni Satanas, sa kuya man gabos, patas. Dumang kita sa public presentation, sa budget. O hilingan niya. Nagdadangog ba kay Dr. Kunag? Itong yan sa naturog, sabi ni Satanas, sa kuya man yan. Do not sleep. Okay, laka. So training has been conducted by us to ascertain that we could serve the students. Do not sleep. Yan naghahang magari. Okay, so that medyo nakaturugo naman ang PowerPoint ko ah. Yung nga bilis-bilis ko na. O yan na, that's summary. Oy. Sarap pa. Okay. Here's the summary. Ano man yan? Nagmadali lugod. Okay. Our 2021 proposed budget is 6 million for personal services. You can just see, you know, sa ibaba, total appropriation, that is 13,488 without capital outlay. Pag may capital, kung i-consider nila, yung capital outlay, that is more or less 15 million. Okay? So far, those are the things that I have presented. And hopefully, we'll be able to get the budget that we want. Okay, thank you very much. Kung may mga kaputan po kita sa pig-present ni Dr. Conrad Jr., ang administrator ng City College of Naga, pwede po kitang maghapot. Asin naman po sa mga registered participants sa Zoom, pwede man po magtaas kamay. And we will recognize your question. Alam po. Good afternoon po, sir. Okay lang po ba ang Bicol na nagtataram ka man pong Bicol or sige. Baka po ang gamit ko sa harong kaya Bisaya eh. Okay po. Sige, okay. Okay lang po ang Bicol. Bicol lang. Hapot ko lang, sir. Ano ba ang offered courses? As of this moment, we have diploma in midwifery.
That's 2-year course, where the students after the 2-year course, they can take the board exam para maging registered midwife. And then we have already the 4 years, which means Bachelor of Science in Midwifery. Actually, isa lang yan, kaya lang divide into 2. Excuse me, ano nga sir? Ano po yun? Diploma in Midwifery. Diploma in Midwifery, and then Bachelor of Science in Midwifery. Okay. So, ang midwifery, sir, may 2 years, may 4 years. Yes. Pero after the 2 years, diretso yan pwede kung gusto mo. Wala di-rise yan. Ano sir ang difference ka to? Pag 2 years ba, ang sayo mo lang na pwedeng itao sa civil service is itong ano nga po diyan? Registered ka. Sabihin dito, itong subproof, ang second year, duwan lang na taon na pagklase mo sa Yeah, actually, BS is professional and 2 years is non-professional. But still, they are considered as professional in terms of being registered midwife. Okay. Registered sila dyan. Pag nakapasa. Okay, sir. Ano po ba, sir, ang kaipuhan kang sarong tao na anong requirements kang para maka-enroll ka? Or anong may age ba o ano po ba ang kaipuhan? Number 1 requirement is he must pass the entrance examination. Very simple lang ang entrance examination. One part is about yourself. Who am I? But some students, most of the students just say, I am so-and-so. That's it. Despite the fact na explain about yourself and who you are and wala. Kaya doon bumabagsak yung estudyante. And the other English and then part is Filipino and some others. Vocabulary. The number 1 requirement. Kung nakapasa ka na, then you will have to submit all the other requirements. Ano yon? Yung card mo, card para sa hagaling sa senior high school, and then yung birth certificate, and all other requirements nandoon naman sa requirements. So, no age limit naman, sir? Ha? No age limit. It's either kung civil ka dyan. No, ano? No age limit. Age limit. Wala naman. Pag-serve naman as pagka-midwife, anytime naman eh. Maski gurang ka na, basta able pa. Okay, sige, sir. But one thing important for us is self-discipline. Okay. If you are not well-disciplined, we will not accept you for the next level. Kasi if you fail 1 minute or a second with your patient, the patient will die and it's your responsibility. Okay. Discipline. Ma'am Rosana, may question po. Continuation lang po, duman kay Press. Bali po kaya, ano po ang patakaran sa City College? Dapat po talagang residence kakang Naga or pwede po makaklase ang outside Naga? Okay. The Board of Trustees nagkakaigwa ng meeting kaninot na while the City College is being supported financially by the city, we give priority to Naga City people. Okay. But not necessarily that all will be accommodated. It will be also dependent upon their passing of the entrance. Yung mga taga-ibang lugar, pwede sila mag-enroll. Pero second, priority yon. That is about may resolution ng board kayan during the time of ni Mayor Ligacion. Opo, bali po, kami po yung Barangay People's Council, sana po malaman naman namin, nagtatagalog ako. Sige na. Maaraman ni po si pag-open po kang klalasyan kasi may mga parents po na si Aki Ininda, dahil po naka-enroll sa City College, gawa ng na-late na po and may mga nakaralaog na po, na totally, bako man talaga po, sir, taga-Naga. Na-find out me po, kaya iyan talaga. Actually, ang sinasabi ninda na about enrollment period, about sa haluyon mo na yan piga-notify. Maski pag at the end of the semester, igwa ka natulos dyan ng reminder, date of enrollment, date of classes. Moving it to another, nandyan yan. Ang iba, masabi from other provinces, we're giving them the second priority based on the resolution of the board. Siyempre, reasonable naman, hindi ba?
Ako ang nagsuporta, ako ang nagtaong kwarta, pagkatapos ang iba ang nakinabang. So, siyempre, that's very, very simple, simple giving love to your own. Diba? Kaya yung halimbawa sa mga nadain na ka-enroll, I give you one instance, may nagsasabi, may nag-text kay Mayor Mayor, pwede po nga ipasingit ang aki ko. Tapos aki ko nga dain na ka-enroll dahil halabaon po nga ang pila. Saka naubusan po nga ning islat. Pig-forward ba sagot ni Mayor? Sinimbag ko si Mayor. Sabi ko, Mayor, day panganay kita nakabanga sa enrollment. Sa kamayo pa mang tao, digdi na nagpara-enroll. Anong islat na sinasabi ka ini? Anong linyada ang sinasabi ka ini? Sabi ko, putikon na magurang yan. Simbago na kan Mayor, hehehe, relax lang. The truth of the matter is that, may mga putikon na magurang. Hindi naman lahat ha. Using the Mayor, kasubago, another story. Gustong mag-enroll, ang sa iyang papeles, photocopy. I-consider ko na itong last year, sa third year siya, photocopy, provided you provide us the original. Dahil iyan ang gagamiton pag submit sa CHED. Nagbalik ka subago, mapa-enroll, the same. No. I said no. We are very strict on documents. Dahil, ang ibang mga estudyante, imbes na makakuha ng special order, dahil makakakuha, dahil duman sa imo. So we are very strict. Ako for me, I tell you frankly, I had been a president of 2 state colleges, universities. I am very strict pagdating sa papeles. No document, no enrollment. Lacking, no enrollment. That's what I do. Okay po, yung barangay po, sana po matawan maning information para po makadisseminate sa mga magurang na ang aki gusto magklase sa college. Yaon po ang samuyang suporta ang Barangay People's Salamat. Council po. But I would like to say that ang enrollment na tapos na. Opo. Na-start ng klase kahapon. It is about modular, online. Dahil ang teachers ko, dahil ko na pinapa dyan sa opisita. Sa harong na lang nila. So they have the list of students. Good afternoon po, sir. Sir Norman, Ang hapot ko po, di ba igwa nakita ang building sa may Almeida Highway? Ano po ang sa tong direksyon sa maarabot na panahon? Ano po ang vision nindo? We are going to use the building, 8 classrooms upstairs, 8 classrooms sa ibaba. May proposal na approve na itong proposal sa Board of Trustees na di-divide ito, maging 8 sa ibaba together with other offices. Ang saro duman na building, sarong classroom will be for the CHED, for the TESDA. So automotive and then the other one. Ang iba, para na ito sa laboratory, 1 room for laboratory, chemistry and physics, i-divide into 2. 1 for the skills laboratory for midwifery. Parang may sa tahaw, dyan ang sa tahaw ang mag-demo, and then students on the other sides. And then there will be also, I would like to have it, i-propose ko na ini, or ulay pa sana kami, na buktakan lang gabos na rooms ng TV. Dahil kung ang teacher magtugdo sa entire section, baski saroon lang yan, tulong sections niya, in one setting, nagtutugdo siya yaon lang sa faculty room. May kuwan ako dyan, may units ako dyan na itong sa cable TV, na ginamit ko doon sa Masbate. I-set mo lang ito, i-play mo to, everybody can listen. But it is yet a one-way discussion. Walang baligtad. So we are doing that. Aside from that, our perspective for that building is that we are going to increase the number of students kasi tiwangwang yan. And then offering some other courses. By the way, ang proposal ta ito na Bachelor of Science in Office Administration, dahil ito na dagos. Dahil kulang kitang faculty. Nag-enroll lang iba pero kulang ng faculty. So we could not do it. I told the mayor, it's impossible for us to do this today. Probably by next year school year. And by the way, about the midwifery, the course, we are going to apply that for accreditation. I-prepare ko lang itong mga areas.
10 areas. Dapat na kita magbaba sa rating per area of 2. Pag bumaba, 1 will be deferred or 2 will be deferred and we cannot pass. That is how strict is the accreditation. Any other? Bago po kita mag-proceed sa next question, i-acknowledge naman po ang mga presente, ay ang mga present, ang satuyang mga pag-iriba na rayaon sa online. Ulitin ko po si Sir Eduardo Agumaa, Sir June Agumaa, kang PWD Federation, si Kani Kwang Min, kang Youth and Children, Sir Ray Anrentoy, kang JCM Robredo Center for Good Governance. And mga rayaon po digdiyo, lalo na mga nasa BPC, Barangay People's Council Federation, pati ang Queen, yan man po digdiyo. And sa Facebook po dakol man pong nakaantabay, pero sana po mas dakol sa susunod na aldaw pa. Ako, Doc, may question po ako po si Marion Ramirez ulit. Ang hapot ko po, konektado po sa hapot ni Sir Norman, kasi nga, igwa kitang building na po baga, pero ngunyan ginagamit po ata as treatment facility for COVID. Ano po ang projection kang CCN or ng LGU Naga for at least 3 years po in 2021, mag full operation na po ba? Considering po na i-fulfill po sa mga requirements kang CHED, sa number of personnel, sa instructors, etc. And then additional of the course, no rin po